Naalala yan son. Abot mo ba son? Yung tapo. Oh, yan. Kita mo yan, babaga. Son, itong bakal oh. Yan. Parang hindi na mapalo. Lumulubog na. Dito muna sa unahan. Yan. Malagpagan ka. Mga bagsang baga ah. Oh. Siding yan.
bakal. Alagay mo dyan. Oo, hindi pwede. Yan hindi niya alam. Ang nakikita nila. Wala. Maliit lang yung butas tayo. Mukha nito, maliit lang daw. Kaya. Pag binaklas ang rubberized niyan, lilitaw na lahat. Hira. Naswerte na ano dito. 2 taon pa. Wala. Wala na, ano? Wala na. So, ito. Nakabot ng ganito tagal. Ayaw.
hanggang dito ah. 28. Flooring.
kabady, tapos na ang ating flooring. Bukas naman po ay bracket ng baral. Okay po.